pong dahon ng kailangan po natin. Yung pong fresh na dahon po nito ay parang pong may mentol, okay, na malamig po sa bibig. Yan. Tulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Ang susunod na episode po natin ngayon ay ipapakita ko po sa inyo ang sarili kong version ng pagluluto po ng binagoongang karne ng baboy na may mint at lemon zest. Okay, dito po sa aking tabi, ito po ang ating mint. Yan, mabango. Okay, so tikman muna po natin ang dahon. Ito pang dahon na kailangan po natin. Yung pong fresh na dahon po nito ay parang pong may mentol, okay, na malamig po sa bibig at pati na rin po sa ating ilong. Okay, so papakita ko po sa inyo ng malapitan ito pong ating gagamitin na mint sa pagluto po ng binagoongang baboy. Okay, yan o. Ang gaganda po ng kanilang dahon, sariwa, at meron na pong bulaklak. And then ang ating lemon, yan, malaki po tong lemon. Yung pong balat lamang po nito, o kaya yung po tinatawag na lemon zest ang ating gagamitin. At ito pa po ang ating mga kailangan sa pagluluto ng binagoongang baboy. Sa pagluluto po natin ay kailangan po natin ng karne ng baboy, bawang, sibuyas na pula pero hindi naman pula. Ito po ang siling labuyo. Yan, original na siling labuyo po yan. Yan po talagang maliliit. Yan ang tunay. Okay? Siyempre, mantika, bagoong, paminta, at ito pong balat po nitong lemon o kaya lemon zest. At siyempre, ang ating mint leaves. Simulan na po natin ang pagluto sa ating binagoongang baboy. Mantika. Siguraduhin po natin na mainit po itong kawali bago po natin buhusan po ng mantika. Okay? So ngayon, nasa low to medium heat po tayo. Yan, mainit ang kawali bago mantika para hindi po dumikit ito pong ating mga niluluto sa kawali. Unahin po natin ang bawang. Yan. Haluin po natin to hanggang sa mag golden brown. And then ang sibuyas na pula na hindi naman pula at siling labuyo. Haluin po natin ito hanggang sa maamoy po natin ang bango ng sibuyas. Tapos udburan na po natin ng paminta. Bango. Ayan po natin. Lagay na po natin itong karne ng baboy. Ayan. Lutuin po natin itong karne ng baboy hanggang sa mag golden brown bago po natin ilagay ang ating bagoong.
Kung napapansin po ninyo sa ating kawali, medyo nagtututong na to. Yan, oh. Yan po yung magbibigay po ng karagdagang lasa sa ating binagoongang baboy. Okay? Yan. Tutubigan lamang po natin ng konti. Para matanggal po yung tutong o hindi po dumikit sa ating kawali. Yan. Konti pa. Ngayon, sunod na po natin ang bagoong. Yan. Siguro nasa mga 4 na kutsara. Pero depende po sa inyong panlasa, no? Kasi magkakaiba naman po tayo ng dila o panlasa. Yung iba, mas gusto yung mas marami po yung bagoong, mas maalat. Pero sabi ko nga depende po. Okay? Yan. Hintayin po natin na kumulo yung bagoong. Ang lemon zest. Lamang pong manipis na balat yung green. Okay? Pag po yung puti, kasi pag yung pong puting balat na mapait po yun. Kaya ilaman pong green. Yun. Mas lalong bumango. Matapos malagyan po natin ng lemon zest. Siyempre, ang ating mint leaves. Yan. Bango. Pwede na. Ito na po mga kababayan ang ating binagoongang karne ng baboy na may mint leaves at lemon zest. Ngayon, titikman na po natin itong ating nilutong binagoongang karne ng baboy. Ang karne ng baboy. Lasa po natin yung combination po ng bagoong, mint leaves at lemon zest. Para bang may menthol po sa ating bunganga na maalat ang lasa po nito. Okay, and then yung pong aroma po ng paminta at may karikit po na anghang sa ating bibig. Wow, sarap. Okay, ngayon mayroon pong mint leaves at karne ng baboy. Yan. Oh, tignan nyo. Maanghang na lasang bagoong na malamig po sa bibig. Ayos. Sana gawin din po ninyo ito sa inyong bahay. Tiyak na magugustuhan po ninyo. Okay? So, itong ulam sa kanin. Yan. Sarap. Talagang mapaparami ka ng kanin nito. Okay.
mag-extra na po tayo. Hindi ko na po ipapakita kung paano ko po ito ubusin. Nakakahiya naman po kung padagdag po tayo ng padagdag ng rice. Okay? Sige, maraming salamat po mga kababayan sa inyong panonood. Sana po ay may natutunan po kayo sa ating palabas. Bye! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.